lastly, kakabitan natin ang ating mga crowns ni ma'am. So, ito yung pinakamura natin na crowns. Ayan, ito na, maganda na. Ng 3D printed denture si ma'am. Yan, open. Magandaan dito sa mga ginawa natin sa kanya. Agad. Kung sakali na masira ni ma'am, matipak, matanggal, o mawala man lang yung isa. Smile, ma'am. Pwede natin i-print ulit. So, nagaya naman natin yung lower niya. Ayan, medyo kakulay na tayo dun sa lower. Ayan. Okay na. Very good. Thank you guys for watching my videos. Ako nga po pala si Doc Sly Bucad, and goodbye.